sa ating lahat. Salamat sa ating Panginoon sa napakagandang araw na ito na kanyang binigay sa atin. Salamat sa kanya na sa mga awitin pa lang ay lubos na ang pinagbala ng ating Panginoon, yung ating puso. Salamat sa mga gawa ng ating Panginoon sa atin dahil alam ko na hindi pa man dumarating yung araw na ito. Inadalangin na natin ang presensya ng ating Panginoon. Kaya nawa, maging instrumento tayo ng ating Panginoon upang sa araw na ito ay manyayahan natin yung banal na Espiritu ng Diyos na siyang magpapala sa ating mga kaluluwa. Salamat din sa lahat ng mga bisitang narito sa araw na ito. Salamat sa ating Panginoon na ang Diyos ang siyang patuloy na nagdadala sa atin sa bahay dalangin na ito dahil ito'y kalooban ng ating Panginoon na tayo ay patuloy na sumamba sa Kanya sa Espiritu at Katotohanan. Kaya sa araw na ito, dinadakita ko siya sa aking buhay dahil alam kong mayroong Panginoon na nag-iingat, tumutulong sa bawat isa. At dalangin ko sa Diyos na sa bawat paglipas ng araw, lalo pa sa araw ng mga pagsamba ng ating Panginoon, tulungan nawa tayo ng Diyos na maibigay natin yung karapat-dapat na pagsamba sa Kanya. Sana ay huwag mahadlangan ang Espiritu ng ating Panginoon bilang mga anak ng Diyos, bawat sambahayang narito. Tulungan nawa tayo ng ating Panginoon na yung ating purpose na ating pagpunta sa lugar na ito ay talagang maitun natin yung ating puso na maibigay yung karapat-dapat na pagsamba sa ating Panginoon. Tayong lahat ay tumayo at ating buksan ang ating mga Biblia dito sa Mateo chapter 16 verse 18. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay tatayo ko ang aking iglesia, at ang pintuan ng Hades ay hindi masisipanalig laban sa kanya. Ama namin Diyos, salamat po sa bersikulo ito na siyang pagbabatayan ng aming pag-aaralan sa umaga ito. Dalangin namin, Panginoon, tulungan mo po kami na iyong banal na Espiritu amang siyang patuloy na magpaunawa sa aming kalagitnaan. Sa iyong mga salita, at sa iyong alipin, Panginoon, gamitin mo siya sa mga oras na ito. Sa inyo po pinagkakatiwala ang araw na ito, Panginoon. Gamitin mo po ang iyong alipin. Ano mang gawa ng Diablo, Panginoon, iyo po itaboy siya. Wala siyang karapatang lumagi sa aming kalagitnaan. Aming puso at kaisipan, Panginoon, maibigay namin ang araw na ito para sa inyo. Dahil karapat-dapat kang parangalan. Karapat-dapat kang itaas, Panginoon. Maraming salamat. Ito po'y aming dalangin sa ngalan ng Panginoon Jesus. Kapag inaamin yung awitin, salamat. Walang hanggang pasasalamat. Yung aking puso ay nag-uumapaw sa kagalakan, pasasalamat na isa ko sa mga iniligtas ng Diyos mula sa kasalanan. At hindi lamang yun, kundi ako'y ibinilang niya sa kanyang pamilya. Walang iba kundi ang pamilya ng Diyos. Ang pamagat ng ating pag-aaralan sa umagang ito ay the church o ang iglesia ng ating Panginoon. Ang iglesia ng Diyos, ito ay grupo ng mga tao who came out from the life of darkness. Nagmula sa buhay ng kadiliman at dinala ng Diyos sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Meaning, a people who are saved from sin. Mga tao na nangaligtas mula sa kasalanan at nilinis ng mahal na dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Ang daan ng Panginoon ay makipot. At doon tayo inalis ng ating Diyos. At ang maluwang na daan, ang daan na ito ay patungo sa kapahamakan. Dito nagsisilabi, dito dumadaan ang maraming tao. Subalit, ang iglesia ng ating Panginoon, sabi nga ito yung mga kapulungan ng mga taong tinawag
mula sa kadiliman. Ibig sabihin mula sa kasalanan. At dinala niya sa kanyang kawan. Walang iba kundi ang kanyang iglesia. Na dito nananahan ang ating Panginoon. Alam po ninyo, maraming mga tao mayroong maling konsepto kung ano nga ba talaga yung church. Sabihin nila kung minsan pupunta ko sa church. Instead, sasabihin natin, I will assemble with the church. Ako ay magkikipag-fellowship o ako ngayon ay mayroong sasamba sa ating Panginoon kasama ng mga anak ng Diyos o ng kanyang iglesia. Kaya ang church, hindi yung building na to. Hindi ito, itong panambahan na yari sa semento at kahoy. Kung ang iglesia, walang iba kung individual na naligtas mula sa kasalanan. Ikaw at ako. Kaya kung ikaw ay naalis mula sa kasalanan, pinatawad ng Diyos ang iyong kasalanan, kasama ka sa iglesia. Ang mga tao kung minsan, pupunta sila sa church, sasabi nila, I go to church. For what? Ano ang kanilang nasa kaisipan? Kasi linggo ngayon, meron akong bagong sapatos. Diba? Para isuot yung kanilang the best dress, bagong damit, kaya sila pupunta daw sa simbahan. Kung minsan, pupunta, ano ang purpose nila? To observe? Sometimes to criticize? Pero yung pinakamagandang purpose sa pagpunta sa panambahan ng ating Panginoon is to worship the living God. Amen. Upang sambahin ang buhay ng Diyos sa ating mga buhay. Yun ba yung layunin mo sa umagang ito? Amen. Kaya ikaw ngayon, binibigay mo ang iyong buong atensyon, pagkikinig, pagsama, mayroong buong disiplina sa iyong sarili, upang ibigay ang pagsamba sa ating Panginoon. Ito yung dalangin ng mga anak ng Diyos, sapagkat mahal niya ang bawat isa sa atin. Kaya kanya dinala sa panambahan nito. Kaya inalis na ng ating Panginoon sa buhay ng kasalanan. At nasa atin na yung liwanag na to. Kaya ngayon tayo, nasa pananampalataya kay Kristo, ay nabubuhay para sa ating Panginoon at ang ibinubuhay ay para sa ating Panginoon. Hindi para sa ating sarili. Kaya tayo naririto sa umaga nito. Kaya ano nga ba yung church? Sabi niya, she is the Lamb's wife. Sabi niya dito sa Revelation, chapter 21, verse 2. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit, buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakan talaga sa kanyang asawa. Alam niyo, itong Revelation, ito'y maraming sinisimbolo ang church. Ayon dito, sabi niya, the church symbolizes the family, the body, it symbolizes the woman or the bride of Christ, the city, Mount Zion or Heavenly Jerusalem. Kaya sabi niya rito, nagagayakan siya. Ibig sabihin, ano yung gayak na to? Hindi gagayakan pa lang, kundi nagagayakan na siya. Kaya ang gayak ng kanyang iglesia, o ang kasintahang ito, sabi niya, mapuputing damit. Pure white. Malinis. Hindi dirty white, ah. Hindi mo pwedeng sabihin puti yung dirty, di ba? Kaya nga dito, ang iglesia ng ating Panginoon o yung kasintahang babae, siya ay malinis. Pure siya, walang kasalanan. Living the gospel of Christ, clothed with the sun, liwanag. Kaya nga nung tinanggap mo ang ating Panginoon, inalis ka na sa kadiliman ng buhay. At wala nang nakikita ang kadiliman sa iyo. Wala nang kasalanan sa isang Kristiyano na tumanggap sa ating Panginoon.
Kaya nga yung iglesia nito, it is founded by Christ. Ito ay ang ating Panginoon, ang siyang pundasyon. It is divinely instituted by God. Kaya hindi daw ang tumawag sa sino man sa atin, mga kapatid. Hindi si Pastor Luzong, patay na siya. Hindi ang sino mang individual yung tumawag sa atin. Sino ang tumawag sa iyo sa umagang ito? Walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen. Siya ang tumawag sa atin mula sa kasalanan. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya walang individual na dapat kinakailangan mataas ito. Saan church kayo? Saan yung mga sekta ng reliyon? Saan ka? Kaya ano ka ba? Walang taong nagmamay-ari sa iglesia ng ating Panginoon. Bakit? Sapagkat si Kristo mismo ang siyang tumubos sa kanyang iglesia. Amen. Kaya nga po dito ang characteristics ng iglesia. Ang kanyang katangian ay malinis siya. Kaya kung ikaw ay naginis ng ating Panginoon, ibig sabihin, ikaw ay namumuhay ng kabanalan. Hindi sinasabing banal yung banal nila, yung santo, hindi. Kundi yung living, yung nabubuhay pala. Ibig sabihin, nabubuhay na walang kasinungalingan sa iyong puso. Ni maliit na kasinungalingan. Bakit? Sapagkat nilinis ka na ng dugo ng ating Panginoon. It was built with clean, with a pure, sabi niya, purity, the purity of God. Ito ang binubuhay. Dito itinatag ang pamilya ng ating Panginoon, Iglesia ng Diyos, sa kalinisan. Kaya hindi tayo tinawag ng ating Panginoon sa ikaruruming. Kaya tinawag ka ng ating Panginoon, ibig sabihin, tinawag ka niya para sa isang malinis na pamumuhay. Amen. Kaya sinabi nga niya rito, ang pintuan ng Hades. Ano yung Hades? Ng kasalanan. Ay hindi magsisipanaig laban sa iglesia ng ating Panginoon. Kaya walang kasamang makasalanan dito, mga kapatid. Sa iglesia ng ating Panginoon. At ang ating Panginoon, hindi siya magkakamali kung sino yung kabilang diyan. Alam na ng Panginoon kung sino yung kabilang sa kanyang iglesia o sa kanyang church o sa kanyang pamilya. Ibig mo bang makasama dito? Napakaganda na makasama ang mga anak ng Diyos. Mayroong pamumuhay ng kalinisan. Sabi nga niya, the wife has not defiled with the woman. Hindi siya nahawa sa mga babae. Ano yung mga babae ito? Walang iba kundi yung mga sekta ng reliyon na doon libre yung kasalanan. Dito kayo sa amin libre. Doon sa inyo kukunti lang kayo. Doon sa inyo napakaraming bawal. Mga kapatid, walang bawal dito. Walang sino mang magbabawal sa atin. Kundi kung mabasa mo ang katotohanan ng salita ng ating Panginoon, at kapag talagang totoong tinanggap mo ang ating Panginoon, nasa iyo ang pagsunod. Nasa iyo ang pagsunod. Hindi nirerendahan tayo ng mga pastor, mga ministro na bawal ito, bawal iyan, bawal ito. Kundi ang ating Panginoon, kapag talagang sinunod natin yung kanyang kalooban, doon natin makikita na hindi tayo sinasakal ng ating Panginoon, kundi malaya natin susundin ang kanyang kalooban dahil yung ating puso ay nilinis niya. Amen. Yung puso natin ngayon ay handang sumunod sa kanyang kalooban. Has not defiled with the woman. Kaya masabi ng Panginoon, magsilabas kayo sa kanya bayan ko. Kaya tayo, nung mga panahon na nandoon tayo sa mga sekta ng reliyon, tinawag tayo ng Diyos. Bakit, ano bang mayroon doon? Mayroong reliyon, mayroong ang reliyon ng tao, pero nandoon pa rin siya sa kasalanan. Di ko ba? Dito na lang ako, mayroon na akong reliyon. Yun ang kaisipan ng tao. Yun ang kanilang pagmamanwid.
Pero mga minamahal sa umaga nito, kahit nasa iyo pa yung pinakamagandang reliyon na sinasabi nila dito sa mundo, dito sa buong mundo, hindi lamang dito sa Pilipinas. Kung hindi na bago ang iyong buhay, walang kwenta ang iyong reliyon. Walang kabuluhan ang reliyon na yan. Kahit ito pa yung pinakamarami, magagaling yung kanilang mga choir, areglado, ang gaganda ng mga panambahan. Hindi iyon ang mahalaga na tinitingnan ng Diyos. Kundi ang tinitingnan niya yung ating mga puso. Amen. Na kanyang nilinis. Kaya sabi niya rito, ang kanyang iglesia, sila yung mga hindi nangahawa sa mga babae. Ibig sabihin, walang kasalanan sa kanya. Sa mga patotot. Kaya ang ating Diyos, isa lang ang ating Diyos na pinagpilingkuran. Amen. Kapag mayroon kang masigit na minamahal kaysa sa ating Panginoon, higil sa ating Diyos, hindi mo mahal ang ating Panginoon. Dahil sabi nga ng ating Panginoon, kung sino man magmahal sa kanyang mga magulang, kapatid, anak na higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Hindi ibig sabihin na hindi mo sila mamahalin, kundi ang ibig makita ng ating Panginoon dito, ibig nga niya na talagang mahalin mo ang iyong mga magulang, irespeto mo sila. Pero ang ipinapakita dito ng ating Panginoon, higit sa akin. Ibig sabihin, siya ang kinakailangan maging pangunahin sa iyong buhay. Amen. Ibigin mo ang Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong lakas mo. Yan ang pangunahin utos ng Diyos. At ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Kaya ngayong iglesia, sila ay malilinis. Sila ay mga berhen na hindi nahawa. Kayo yung 10 virgins, di ba? Kung titignan mo silang, berhen silang tignan. Pero yung lima pala ay wise, mga matatalino. At yung lima pala ay mga foolish, mga mangmang. Bakit? Naligtas na din sila mula sa kasalanan. Pero hindi sila nagdala ng langis, di ba? Walang langis sa kanila. Kaya habang naghihintay sila doon sa kasintahang lalaki, biglang yung kanilang ilawan ay kumukurap-kurap na siya. Nauubos na yung kanilang langis. So hindi mo makikilala sa atin mismo, hindi natin kilala ang bawat isa. Pero ang ating Diyos, kilala niya ang bawat isa sa atin. Amen. Kung tayo ba ay mayroon ng langis, they are dressed in white, singing the same hymnal song, gospel song. Maring umaawad din ang mga gospel songs. Pero hindi natin kayang kilalarin ang sino man, dahil only God, ang ating Panginoon lamang ang nakakasaliksik ng puso ng bawat isa. Amen. Pero ibig sana ng ating Panginoon na mapasa atin ang kalinisan ng puso ito. Dahil pwedeng mangyari yung bagay na yon. Kaya kanyang pakalinisin upang ikaw ay kanyang maging sariling pag-aari at ikaw ay kanyang magamit ng lubusan sa isang dakilang paglilingkod. Kaya nga bilang mga lingkod ng ating Panginoon, hindi natin kayang maglapit ng mga kaluluwa dito. Wala sa atin yung lugar na iyon. Hindi natin kaya. Hindi rin tayo ang magsisisi para sa kanila. Di po ba? Kung pwede nga lang, hindi gawin na natin. Yung mga mahal natin sa buhay na matigas ang ulo. Yung mga mahal natin sa buhay na napakatigas ng puso. Na alam na niya na siya'y makasalanan, ayaw pa rin lapitan ng ating Panginoon, na siyang solusyon sa kanyang kasalanan upang mabago ang kanyang buhay. Hindi natin kayang gawin yung bagay na yon. Ang kaya lang natin gawin ay dumalangin para sa kanila. Amen. Ang kaya lang natin gawin ay anyayahan sila upang makinig ng Ebanghelyo
ng ating Panginoon. Dahil ang ating Diyos, kaya niya magbigay ng malinis na puso, kaya kanyang pakalinisin sa umaga nito. He can determine between true and the fake ones. Yung mga peke sa kanyang harapan. Pero ibig ng Diyos ng bawat isa ay maging seryoso sa mga bagay na espiritual. Maging totoo sa mga bagay na nauukol sa ating Diyos. Amen? Amen. Yun ang kanyang hinahangad na makita. Nung sinabi niya na itatayo ko ang aking iglesia at ang pintuan ng Hades ay hindi magsisipanarig laban sa kanya, ibig niya na makita ang kanyang iglesia ay nagtatagumpay. Amen. Dahil sinabi niya na pagtagumpayan ko ang sanglibutan, inyo rin itong mapagtatagumpayan. Yes. Kaya kapag sinabi ito ng Diyos, kaya natin gawin ito, mga kapatid. Amen. Ayon ng Panginoon na tayo maging talunan. Nakita natin sa bawat panahon na lumilipas sa ating buhay, nag-celebrate tayo ng 24th anniversary. Ibig sabihin, mayroong tagumpay ang kanyang iglesia. Amen. Mayroong Diyos na nag-iingat sa bawat isa. Kaya umabot tayo ng 24 na taon. Amen. Dahil mayroong namuhay para sa ating Panginoon. Mayroong tumayo para sa ating Panginoon. Sa pangalan ng ating Panginoon. So, kaya ng Diyos. Na sinabi niya, ang pintuan ng Hades. Ibig sabihin, ang kasalanan ay hindi maghahari at hindi kailanman kahit sa pintuan pa lang ay hindi papasok ang kasalanan diyan sa buhay ng isang anak ng Diyos. Pangalawa, sabi niya, so yung una, sabi niya, the church is the bride or the lamb's wife. Kasintahang babae. Pangalawa, Christ is the husband. Purchase her with his own blood. Acts chapter 20, verse 28. Sabi po niya rito, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanya ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kaya nga dito ang ating Panginoon is the husband. Pinapakain niya ang kanyang iglesia ng sapat-sapat na hindi nagkukulang. Hindi nagkukulang yon, mga kapatid. Kaya ang ating Diyos, siya yung bumili nito. Siya ang tumubos sa'yo mula sa buhay makasalanan. Ang ating Panginoong Jesucristo lamang. Kaya pag binili mo yung isang bagay, is with the purpose, di ba? Mayroong layunin. Di ba pag bumili tayo ng isang bagay, mayroon kang planong gawin dun sa binili mo. Bagay kung minsan nagkakamali tayo sa pagbili, pagdating natin sa bahay, pag bumili tayo, ay nagkamali pala ako, mali pala yung size. Hindi pala ito yung bibilin ko. Nababalik dun sa department store. Ipapalit. Kung pwede pang ipalit. Pero may mga department stores, sasabihin no return, na exchange, di ba? Pero ang ating Panginoon, hindi siya nagkakamali. Amen. Nung tinawag ka niya, alam niya, namamahalin mo siya. Kasi ang pag-ibig reciprocal yan eh. Mahal mo ako, mahal kita, matamis yung pagmamahalan, di ba? Parang ganun din ang ating Panginoon. Ang Diyos, siya yung unang nagmahal sa atin. Siya yung unang gumawa ng action para sa'yo. Anong ginawa niya una? Minahal tayo ng Diyos sa mga binigay niya si Kristo. Si Kristo, pusa niya, ibinigay yung kanyang buhay sa atin. So, nung nagmahal ang ating Panginoon, nag-act siya. Mayroon siyang something na ibinigay sa atin. Iniligalo niya si Kristo para sa'yo. At nasa iyo kung tatanggapin mo yun. Di ko ba? Kaya nga, nung tinawag tayo ng ating Panginoon, mayroon siyang layunin na ito ay kanyang gamitin.
gamit. Sayang naman yung pera, di ba? Sayang lahat. Binili ka ng Panginoon ang kanyang mahal na dugo. Meron siyang plano para sa'yo. Para gamitin ka niya. Para gamitin ka niya. Para saan? Para sa ikatataas ng kanyang dakilang pangalan. Kaya nga dito, Christ is the husband. At sabi niya dito, the husband loves his church. Ang ating Panginoong Jesucristo, mahal niya yung kanyang iglesia. Sinasabi dito sa Ephesians chapter 5, verse 25. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at binigay ang kanyang sarili dahil sa kanya, upang kanyang pakabanalin ito na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita, upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maralhati, na walang dungis at kulbot at anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Sabi niya rito, mahal niya ang kanyang iglesia. Dito niya dinisign yung kanyang pamilya, yung kanyang iglesia, sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. Malinis, naroon yung kanyang pagmamahal, pag-ibig. It was designed with love and respect. Mayroong respeto sa isa't isa. Yung makita mo yung mag-asawang mayroong respetuhan sa isa't isa. Di ba napakagandang tinitignan, pinagmamasdan? Hindi yung asawa eh, hindi niya iginagalang yung asawa niya sa public places. Napapahiya. Kaya dito dinisign ng Panginoon yung kanyang iglesia. Malinis siya. Minamahal niya ito. Nirerespeto niya ito. E sabi niya dito sa 1 Peter chapter 2 verse 17. At ang mga ito ay tulad 1 Peter 2:17. Galang ninyo ang lahat ng mga tao, ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga takot kayo sa Diyos, igalang ninyo ang hari. Igalang ninyo ang hari. Sino yung hari nito ng ating buhay? Wala niba kundi si Kristo. Siya na ba yung hari sa iyong buhay? Kaya makita mo yung mga literal na mga hari, kung anong ginagawa ng mga ano? Yung mga alipin, yung mga nasasakupan nila. Diba, nagbabaw pa, minsan lumuludod pa, tinatanggal ang tali ng mga sombrero, yumuyo-yuko sila, ganun nila iginagalang. Ang ating Diyos, hindi natin siya literal na makikita, pero paano natin igagalang siya, irerespeto siya, paano natin siya mamahalin sa ating buhay? Kahit nung nakabayubay ang ating Panginoon Jesucristo sa krus ng Kalbaryo, sabi niya, yung narito ang yung ina, yung anak, narito, di ba? At sinabi doon eh, sino ba yung ama at ina, ng kanyang mga magulang, kapatid, ay walang iba kundi yung sumusunod sa kanyang kalooban. Di po ba? Kaya nga dito yung paggalang natin sa ating Panginoon, inapapakita yan sa ating kapwa. Hindi lang doon sa mga lubos na nagmamahal sa atin, kundi maging yung mga taong hindi kaibig-ibig. Diba ba? Kaya mga anak ng Diyos, hindi lang natin nire-respeto yung mga taong rumirespeto sa atin. Na kapag hindi na siya ka-respeto, gagawa na rin tayo ng hindi maganda sa kanila. No. Naroon pa rin ang respeto ng mga anak ng Diyos. Kaya sabi niya rito, igalang ninyo ang pagkakapatiran. Diba? Napakaliwanag. Basahin ko ulit. 2:17. Ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Ano ba yung pagkakapatiran na to? Walang iba kundi yung kanyang iglesia. Tayo yung kanyang iglesia, di po ba? Kaya meron tayong respeto sa isa't isa. Iba-iba yan yung mga likes and dislikes. Iba-iba yung katangian.
po ba? Iba-iba. Pero sabi nga dito, anuman yung kanyang kahinaan, anuman yung kanyang kalakasan, o anuman siya, i-accept mo siya kasama sa pamilya ng Diyos. Deserve na pa rin niya yung igalang siya. Alam ko, yan ang isa sa katangian ng mga nag-iglesia ng ating Panginoon. Mayroong paggalang sa isa't isa. At higit sa lahat, ibinubuhay ang pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi pinagsisigawan ito, mga kapatid. Hindi pinupost sa FB, I love you. Kahit ipagsigaw mo pa sa buong mundo yung pagmamahal na yan. Kung hindi makikita sa gawa. Maraming manifestation yan na mahaharing gawin ng isang Kristiyano para maipakita niya yung kanyang respeto, pagmamahal sa kanyang kapatid kay Kristo. Pribilehyo na makagawa ng kabutihan sa panahon ng pangangailangan, di ba? Sa panahon na mayroon siyang karamdaman. Hindi lahat ay may sakit siya. Isang araw, malakas na yan sa'yo. Hindi lahat ng panahon ay may problema siya. Mayroon siyang pagsubok. Pribileyo na ipakita ang iyong pagmamahal sa kanya. Kaya mga anak ng Diyos, umulan at umaraw, ano mang uring panahon ng buhay natin, doon tinitest ng Diyos ang ating pagmamahal sa isa't isa. Kung sa panahon ba ng pag-ipitan niya, nariyan ka ba? Sa panahon ba na mayroon siyang mabigat na kapagsubukan, nariyan ka ba? Ang mga anak ng Diyos, magmamahal lang, hindi lang niya nagmamahal kapag fair ang weather, maganda yung panahon sa buhay ng kanyang kapatid ay nariyan siya. Kundi sa lahat ng panahon, sana ito yung katangian na ibig na makita ng ating Panginoon sa kanyang iglesia ay nariyan din tayo. Amen. Sa kanilang tabi. Na nararamdaman nila na malakas sila dahil mayroon silang kapatid na karamay. Na kapag mayroon man silang susungin na mabigat na suliranin, hindi sila matatakot. Bakit? Nariyan ang ating Panginoon. At mayroon din sila, mga kapatid, na kasamang nagpapasal. Diba? Na mayroong kasamang nagpapasal. Kaya yung iglesia ng ating Panginoon, ibigin ninyo ang pagkakapatiran, magmahalan kayo sa isa't isa. Kaya yung pagmamahalan ito, ito yung nagmumotivate sa atin upang patuloy na mabuhay, di ba? Kahit sa isang tahanan eh. Kapag namin sa isang tahanan, wala nang pagmamahalan dyan. Wala nang respeto sa isa't isa. Separate. Yung mag-asawa, wala nang pagmamahalan. Divorce! Pwede ba naman yung nag-divorce tayo, darling, dahil mahal na mahal kita? Di-divorce niya dahil mahal na mahal siya? Kapag hindi na nila nadarama, puro kamalian na lang nakikita sa isa't isa, ayun na. At pag hindi naagawan niyan, hiwalay ang talagang tuntungan niyan. Pero kung nakikita mo, kahit na may kapintasan siya, tinitignan mo pa rin yung magandang aspeto ng kanyang buhay. Makikita mo, maging maganda pa rin. Good morning pa rin, di ba? Good night pa rin, paggabi. Amen? Amen. Good night pa rin. Good morning pa rin. Hindi yung ayaw mo nang dumilat ang mata mo dahil makikita mo na naman siya. Kundi gustong-gusto mo. Gustong-gusto mo siyang makita. Kaya ganyan ang nararamdaman natin, di po ba? Pagpunta tayo sa bahay ng ating Panginoon, sabik na sabik tayong makita ang bawat isa na buong pamilya nariyan pa rin. Amen. Buong pamilya. Nagtagumpay. Yes. Masigla.
umaawit sa Panginoon. Mayroong kagalakan sa ating Panginoon. Yan yung mga right motive sa pagpunta sa panambahan. Eh, pupunta ka sa simbahan. Gusto ko doon. Makita ko yung trust ko. Pag ganun lang yung purpose, makita mo lang yung trust mo. Baka hindi makakagawa ang Panginoon sa puso mo. Pag gusto natin pumunta sa panambahan, gusto ko, naramdaman ko yung presensya ng Diyos. Kung ano yung pangangailangan ko, gusto ko na mailapit sa Panginoon. Amen. Gusto mailapit yung puso ko sa Panginoon. Yes. Napakaganda na libunin yan. At sigurado ko ang Diyos ang unang naghahanap sa iyo, kapatid. Amen. Kaya dito sabi niya, it was designed with love. The husband loves the church. It was built with love and create an environment of love. Kaya makita mo yung isang tao na punong-puno ng pag-ibig, mag-create din siya ng pag-ibig sa kanyang kapaligiran. Kaya makita mo yung mga busaya, makita mo yung mga maliwa na mga sa gobyerno, sama-sama rin yung mga yan eh. Lahat na mayroong laban sa gobyerno, sama-sama sila, kumpwersa sila, magtatago sila. Lahat ng negatibo makikita nila sa gobyerno, yun ang kanilang ipupukol sa gobyerno. Amen. Kaya ano naman ang buhay nila? Doon sila sa kabundukan, nilala mo, kumakain na lang ng kung ano-ano sa kabundukan. Nagtatago sa madilim. Hindi normal ang buhay, di ba? Ayaw lumantad. Pero kung punong-puno ka ng positibong aspeto sa buhay mo, nakikita mo yung mga magagandang bagay na ginawa ng Diyos sa'yo. Makikita mo lahat ng mga tao sa paligid mo ay magiging masaya rin sila. Di po ba? Nag-recreate din sila ng pag-ibig sa kanilang kapwa. Kapag nangusap sila, napakabuti ng Panginoon. Di ba napakaganda yun? Sa buhay ninyo. Kaya gustong-gusto mong mabuhay. Kaya mayroon nagpapakamatay eh. Bakit nagpapakamatay? Wala na na-bless, di ba? Wala na pag-ibig. Wala na siya makita ang pag-ibig. Pero kung nakikita natin pag-ibig sa church, naroon, napakaganda ng pagmamalasakitan, pagmamahalan sa isa't isa, nainganyo ka pang lalong mabuhay. Lalo pa pag-uwi mo sa tahanan, nandoon yung loving mother and father mo, nandoon yung mga kapatid mo, sama-sama kayong nangangarap, napakaganda ng yung nakikita, di ba't gustong-gusto mo pang mabuhay? Kaya kapag may problema, napagtatagumpayan ninyo na buong tapang ninyong hinaharap yung buhay. Yung magandang buhay, yung magandang rainbow behind the clouds, di ba? Kaya yung buhay, mayroong mga clouds na dumadating pero behind that, bigla rin naman nilitaw yung mga rainbow sa buhay natin. Ganun ang ating Panginoon. Ganun sa iglesia ng Diyos. Minsan dumadaan sa mga pagsubok, pero pagkatapos nun, at the end, diba, masaya. Bakit? Dahil ang ating foundation, walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen. It was built, sabi niya, the church was made of rock, sabi niya eh. Yung rock, yan. Matibay yan. Kahit pa lumukso kaya ng isang libong beses. 1,000 times. Tignan mo dito. Hindi mo yan magigiba. Hindi mayayanig. O mayanig man, pero steady pa rin siya. Kaya nga sabi niya yung saan ba tayo nakatayo ngayon? Sa buhanginan ba? Saan? O sa batuhan? Maganda. Itayo na natin yung ating pananampalataya sa batuhan. Na ang batong ito walang iba kundi ang ating Panginoong Jesu Kristo. Di po ba? Si Kristo ang pundasyon ng ating pananampalataya. Kaya kapag siya yung pundasyon, ano man ang mangyari, pupunta ka pa rin sa langit. Yun pa rin ang iyong aim sa iyong buhay. The bride of Christ is the rock. Or the church is the rock. Sabi niya rito sa 1 Kings chapter 6, verse 7.
bahay ng ginagawa ay ginagawa ng mga bato na inihanda sa tibaga ng bato at walang kahit pamukpok o palakulman o anumang kasangkapang bakal na narinig sa bahay samantalang itinatayo. Tingnan nyo yung itinatayo yung bahay ng Panginoon sa pamamagitan ni Solomon. Nung itinatayo daw yun, wala man lang naririnig na tingay. Biro mo yun, its stone is measured and it's perfectly fit, sabi niya eh. Nakafit na siya. Walang umusli-usling bato doon. Kaya napakaganda nung panahon na tinatayo yun. Diba, tayo, pag nakakita tayo ng itinatayong bahay, minsan napakaingay, diba, kung po, ayan, mga green-green na mga bato, pag nagahalo, nagpupupok, magingay, diba? Pero sabi nung tinatayo daw yung templo ng ating Panginoon, sabi niya itinatayo na walang ingay. Amazing, diba? Napakaganda. Yung mga bato na ano na, na natibag-tibag na doon, tinibag na sa tibaga ng bato, saka dinala doon sa pagawaan, tapos nakafit na siya. So hindi na siya mahira, fitted na siya. Kaya nga tayo, tinawag tayo ng ating Panginoon, fitted for work. Nakafit na tayo dyan. Yun na yung tungkulin na tinawag sa iyo ng ating Panginoon. Hindi na yung kailangan pang tapyas-tapyasin doon. Ha? Kapag inilagay yan ng ating Panginoon sa ano na yan, ibig sabihin mayroon na siyang gamit. Maayos na yan. At patuloy na yan lilinisin, pipinasin, di ba? Saan para sa paggawa, rough-rough pa yan. Mayroong finishing yan, pinipinish yan. Kaya kung mayroon mang magaspang-gaspang yan, ginaganon-ganon pa nga minsan eh, di ba? Nakita ko yung mga nagpipintura, ginaganon kung malambot na eh. Ginaganon minsan, nililihan nila. Ganon ang pagtatayo ng Panginoon. At hindi niya hahayaan yan na mayroong magaspang dyan. Kundi kanyang dadalisayin, pakalilinisin. Kaya kung mayroong mga rough na mga ugali pa, lilinis-linisin niya yan. Kaya tignan mo, bawat araw ng ating buhay, inaayos ng ating Panginoon yung ating relasyon sa Kanya. Hindi once lang, okay na. Tapos na yun, itay na yan. Talagang may inspector niya, tinitignan niya yan. Kung may mga nakauslusli yan, tatapyas-tapyasin niya. Kaya mayroong engineers, di ba? Mayroon tayong magiging engineer dito. May mga architect, yan. Dinidesign niya yan na maganda. Kaya, napakaganda ng design ng Panginoon sa'yo. Napakaganda ng plano ng Diyos para sa'yo. Its stone is measured, na-measure na siya. Best material are used in building. The best material. We have a place to build. Kaya dito, yung templo na itinayo, di ba? Pagkatapos noon, nilagyan pa ng mga ginto. Anong sinisimbolo ng ginto na to? Sabi niya, symbol of truth. Yung katotohanan na nasa kanyang iglesia. Kaya ng mga ginto eh. Walang umuusling bato. Ibig sabihin, no great I am. Walang dakilang ako at napakaliit na ikaw. Maliit na ako o malaking ako at maliit na ikaw. Ayaw yan ng Panginoon na makita sa kanyang iglesia. Kaya hindi makakakilos ang Diyos kapag ganun niya gagawin ang iglesia niya. Tinawag niya ito para maging mababa, maging malinis, maging humble, napuspos ng kanyang banal na espiritu. At doon siya nalulalhati sa kanyang iglesia. Na kanyang nilinis, na ready to submit. Nakahanda siyang magpasubmit sa ating Panginoon. Kaya kapag tinawag tayo ng ating Panginoon sa kanyang iglesia, mayroon ka ng i-fill up. Mayroon ka ng tungkulin na dapat gampanan. Amen. Hindi mo ipapagawa sa iba. O ito, sa'yo na to. Sa'yo. Eh, hindi rin ang tawang mag-uutos sa atin yan.
kundi ang ating Panginoon din ang maglalagay sa iyong puso. Malalaman mo rin kung ano talaga yung calling na dinawag niya sa iyo. Hindi po ba? Pag sinabi mo ako, dinawag ako na maging pastor. Medyo pasalisip mo na ang iyong puso sa Panginoon. Eksegresya ng ating Panginoon, kailanman walang tawang nagtatayo, hindi tawang nagtatayo dyan na magiging kung sino ka, kundi ang ating Panginoon ang siyang tumatawa. Kaya wala tayong eleksyon eh, mag-eleksyon tayo. Siya maging pastor, siya yung maging Sunday school teacher, siya yung maging deacon. Luminid ang walang yun, ang Diyos, ang siyang naglalagay dyan, mga kapatid. Kaya kapag inilagay ka ng ating Panginoon sa kanyang itinawag sa iyo, gawin mo na mayroong kausayan. Ipakita mo sa Panginoon yung pagkatawag mo ay hindi siya nagkamali sa iyo. Siyempre, pinapanalangin mo yan ang mabuti sa Panginoon. Pinapakita mo na able ka sa lahat ng panahon na kailangan ka niya. Hindi yung I'm not able. Siya na lang. Kaya mga Kristiyano, masisipag yan eh. Masisipag ba ang mga Kristiyano? Amen. Walang tamad na Kristiyano, mga kapatid. Amen. Minsan ang tao, alam niya sa mga pumapasok sa mga trabaho, sa mga opisina, kasi makikita mo dun yung mga tamad. Memorize lahat ng mga holidays, di ba? Mayroon na tayong Eid al-Fitr, Eid al-Adha, ano pa yung mga nadagdag na yun. National Heroes Day, dati na yung mga yan. O. Pero yung mga anak ng Diyos, hindi yun ang kanilang inaabangan eh. Kundi ang kanilang tungkulin, obligasyon, gumagawa. Kapag inaantay mo yung oras, kapag nagtatrabaho ka, napakatagal niyan. Pag wala kang ginagawa, matagal yan, lalo tatagal. Pero kung busy ka ba, sabi mo, oras na pala, oh, naka-pulbo na yung iba, naka-makeup na yung iba. Kung wala mong pulbo lang eh. Wala naman tayo. Naka-pulbo na. Kung naka-pulbo na, anong oras na ba? Kasi busy ka, di ba? Pero kung wala kang ibang ginawa, kung dinagantay lang ng oras, hindi tayo doon tinawag ng ating Panginoon. Darating na ng ating Panginoon ang kanyang iglesia na nahahanda na siya, nagagayakan siya. Hindi masusubukan kapag dating ng kasintahan ng lalaki. E saka palang maggayang-gayak. Nandiyan na pala yung kasintahan, di pa ako nakabihis. Madungis pa. Kaya mga iba minsan nasusubukan eh dahil sa minsan lang talaga maglinis kapag alam na may bisita. Kapag mayroong special na bisita sa kanilang tahanan, sakalang ilikwit-likwit yung mga kalat, sakalang magbubunod. Kaya nga kapag biglang dumating, unexpected, eh, hindi na malaman kung ano gagawin na pag-aayos, di ba? Hindi pa nakalikwit, hindi pa nakasupply, darating na yung bisita, nadadalaw. Pero kung talagang in-expect mo nadadalaw yun, siguro ilang araw pa lang talagang panay na prepare, di ba? Lumalabas yung mga hindi nakalabas, na hindi ginagamit. Pero kung yun ang naging natural na buhay mo, lagi kang nakahanda, approve yung buhay mo sa Panginoon, kaya hindi ka nakakaranta kapag mayroong dumating na bisita sa iyong tahanan. Kaya yung iglesia ng ating Panginoon yan, araw-araw, yun yung panahon ng ating paghahanda, isang araw darating ang ating Panginoon. Sana wag masubukan tayo. Kagaya ng 10 berhen na to, yung imamangmang. Akala nila, nagbabaya sila, wala silang langis. Kaya nung darating na yung kasintahan, sakala mo sila nagbibili ng mga langis nila. Pero nung dumating sila, nailapat na yung biguan. Kaya nasa atin yun, mga kapatid. Kung paano natin ihahanda yung ating mga sarili. Maaaring sasabihin mo ngayon, napakabata ko pa, para magseryoso ako sa paglilingkod.
Napakabata ko pa para lubusang sumunod sa kalooban ng Diyos. Kailan mo pa susundin ang ating Panginoon? Sinabi ng banal na kasulatan sa Ecclesiastes chapter 12, sabi niya, "Remember your God in the days of thy youth," sabi niya, "thy Creator in the days of thy youth," sa panahon ng iyong kabataan. Ano gusto mong ihandog sa Panginoon? Yung tira-tira na lang? Tirang oras? Tirang panahon? Tirang talino? Ang garal-gal ng boses, saka mo palang kakanta ng Panginoon? Kapag may rayuman na, saka mo sasabing haayo ka sa Panginoon? Na hindi ka na makaakbang? Kaya hindi ka ang ating Panginoon deserve niya na tayo maglingkod sa Kanya ng buong puso. The church was filled with the presence of God. Kaya ang kanyang iglesia, ito ay napupuspos ng kanyang espiritu. Yung espiritu ng Diyos ang suma sa atin. Kung ikaw ay isang anak ng Diyos, karapat-dapat lamang ang espiritu ng Diyos ang suma sa iyo. Suma sa atin. Suma sa ating kalagitnaan. Ayaw natin na mayroong ibang espiritu na maitataas, kundi ang Espiritu ng Diyos lamang. Sabi niya rito, a loving spirit, merong mapagmahal na Espiritu. The Spirit of God dwells in His church. Kaya yung nagawa yung templo, di ba, napuspos yun ang kalwalatian ng Diyos? Napuspos yun. Kaya nga sa umagang ito, ibig din ng ating Panginoon na ma-feel yung puso natin ng kanyang pag-ibig. Ang kanyang buhay ay ibinigay sa atin, di ba? Amen. Ibig niya na makita ang kanyang iglesia na nagtatagumpay. Yes. Doon sa Revelation na ating binasa, sabi niya rito, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparang at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahandang gaya ng babaeng kasintahan, na nagagayakan talaga sa kanyang asawa. Sabi niya, bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam ng dagat. Sa 12:1 ng Revelation, ito yung sabi niya, at ang isang dakilang tanda ay nakita sa langit, isang babae na nararamdam ng araw at ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa at ang kanyang ulo ay may isang putong ng 12 bituin. Ano ibig sabihin ito mga kapatid? The sun is the New Testament and the moon is the Old Testament. The crown is the ruling over sin and the 12 stars are the apostles. Sabi niya rito, pinuputungan siya ng crown. Sabihin ng kanyang iglesia ay nagtatagumpay. Her glory in the morning of the Christian era. Yan ang ating Panginoon, the early morning church, nakita yung kaminangan ng kanyang iglesia. At sabi niya rito, ruling over sin, nagtatagumpay siya laban sa kasalanan. Kaya ng kanyang iglesia, it was filled by the Spirit of God. Ang presensya ng ating Panginoon ang siyang nariyan sa kanilang kalalignahan. Kaya yun yung hindi kailanman magtatagumpay ang anumang kasamaan sa kalalignahan ng kanyang iglesia, sa kanyang kapulungan. Kaya sa buhay natin ito, tayo pala yung tinutukoy na bahay ng Diyos. Tayo pala yung pinapanahanan ng presensya ng ating Panginoon sa bawat araw. Hindi lang dito sa loob. Hindi lang tuwing araw ng Linggo yan. Kundi sa bawat araw, saan ka man naroon, sumasakay ka man sa jeep, sa bus, nagtatrabaho ka, sa iyong tahanan, sa lugar na iyong ginagalawan,
the presence of God. Kita mo yung presence ng Panginoon sa buhay mo. Siya ang nakikita sa iyong buhay. Dahil ikaw yung iglesia ng ating Panginoon. Ika'y kasama sa iglesia ng Diyos. Kaya kung alam mo sa umagang ito, hindi ka pa naligtas mula sa kasalanan. Hindi ka pa kasama sa kanyang iglesia. Pero ayaw ng Panginoon na ikaw ay mapahamak. Ibig niya na mapasama ka dyan. At may pagkaloob niya sa'yo ang karapat-dapat na kagalakan na maaaring makamit mo sa iyong buhay. Ang kapayapaan niya. Na sa iyong buong buhay, kapag ibinigay mo ito, hindi masasayang niya. Marami ng wasted life. Yung mga iba, pinamatayan na lang nila yung kanilang mga kasalanan. Pero ayaw ng Panginoon na mangyari yan sa iyo, sa akin, at sa bawat isa. Kundi ibig niya na ikaw man ay maibigay mo yung buong buhay mo sa ating Panginoon. Si Mary, nung basagin niya yung angwento sa paanan ng ating Panginoon, ibig sabihin, nung binasag niya, wala na siyang intensyon na mayroon pang maiwan sa kanya. Bakit? Ang puso niya, ang kanyang buong buhay, ay ibig niya na ibigay ito sa ating Panginoon. Decided na siya na sumunod sa ating Panginoon sa kanyang buong buhay. Na yung presence ng Panginoon ay managana sa kanyang puso. Yun din ang ibig ng Diyos na mangyari sa buhay ng bawat isa sa atin. Na makapaghari siya sa buong buhay natin. Na yung kanyang presensya ay manatili sa ating mga puso. Dahil kapag alam natin na yung presensya ng Diyos ay suma sa atin, iiwanan mo pa ba siya? Ano man ang mangyari, sasabihin mo sa iyong sarili, Panginoon, ano man ang mangyari, susunod ako sa iyo. Di ko ba? Masasabi mo na hanggang uling sandali ng iyong buhay, ibig mo nang mapapanahan sa bahay ng Diyos sa lahat ng araw ng iyong buhay. Yun na ba yung ating adigain sa umagang ito? Ayaw na nating mawala pa sa kamay ng Diyos? At kung wala ka pa talaga sa kamay ng Panginoon, kailan mo pa ibibigay yung buhay mo sa Kanya? Magpapalipas ka pa ng maraming panahon? Hindi natin alam ang araw ng bukas. Amen. Baka ngayon yung araw, ngayon yung araw ng kaligtasan sa'yo. Ngayon ka tinatawag ng ating Panginoon upang ikaw mapabilang sa kanyang napakagandang pamilya na pinapanahanan ng Espiritu ng Diyos. Pinapanahanan ng kanyang kapayapaan. Pinapanahanan ng kanyang pag-ibig, ng kaawaan at ng pag-asa. Hindi lamang sa buhay nito, kundi maging sa buhay na walang hanggan doon sa kabilang buhay. Kahit lahat ay lumayo. Kahit malaki sa inahin kayo. Sister Diane. Sa inyo, Ama, na may ang pagkilangan ng mga pa sa
sa inyong mga panahin, Diyos. Alam po namin na tapat kayo sa inyong mga pangako para sa amin naman. Kaya salamat na marami ang manami, Diyos, sa mga pagpapala na ipinakalugin po sa amin ang manami, Diyos. Mga ipatuloy ko yung mahusap sa mga puso ng mga isa sa amin sa umaga nito. Kaya salamat po sa lahat-lahat ang manami, Diyos. Kaya dakila at punupuli po namin kayo sa matatis ng pangalan ko at mga Panginoon Jesus. Amen.